DCS. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.31 FM. Si Alvin Yodit sa Tingog nin Barangay. Boss, ready na yung crane at truck natin. Di ba natin matamaan yung linya ng kuryente? Hindi naman. Mas mabilis kasi dito pag dito tayo dadaan. Oops! Sandali lang mga sir. Alam niyo bang bawal ang gagawin ninyo? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa linya ang mga gamit o sasakyan ninyo, pwede kayong makuryente at mamatay. Maaari namang masira ang pundasyon ng tore kapag naghukay kayo. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa NGCPT hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Alright, sige, marhay na pagkaaga po sa Sendo ka, boss. Welcome digdi sa programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyan ninda Miyerkules, Pitsa 4 sa bulan po ninda Hunyo taon 2025. Alwin Liobit, Alwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programang ini. Sa pangaran ni dating konsihal Jago Obido, sa pangaran ni RSM Coro Obido, diyan po sa lado teknikal Darwin Obido, ako po ang sendong lingkod, amigo sa radyo Alwin Liobit. Minabuelta digdi sa programa, sundong alas 8 nin pagkaaga. Sige, naman sa mga drivers na nakantabay ngayon na pagkaaga, good morning po sa may mga kamatian get well soon. Ban sa mga nagsisilibrar kan sendang mga kumpleanyo, happy birthday na sa Sendo ka, boss. Maligayang happy birthday. Maligaya na happy pa. Maligaya na nga happy pa. Duro-durobli na di. Ege. Anyway, kami po naglalaom nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Na dainin pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendong mga hawak. Adali na po ang burukasan kang klase sarong simana na sana. Sarong simana na sana po tabi. Opening of classes na ano. Ege. Oy, and good news. And top performing school sa accountancy ngonya na taon po tabi. Accountancy board examinations nga CPA and University of the Philippines 60 by 60. Anong yung 60 by 60? Sa 60 po na nag-take an exam, 60 man ang nakapasar. Ang Bicol University sa 60 nag-take nin exam, 53 ang nakapasar. Nagre-representar po tabi kan 88 point something percent. 88.63% ata. Congratulations naman sa mga bagong CPA. Oragon man talag subiyo di.
Iyan, dyan talaga sa bio, kwan nga ni, ang 80 ang average mo, di ka makapasar, mabalik ka. di ka makasulot kan so Filipinian address. Di ka. Naramdaman nito ka ito so, pero ito, ma-utsinta na, ano yan, sobrang sisinta po tabing accountancy student, kambiyo. Sobrang sisinta, nakagraduate, 11 kayo dito kung di ako nasasala. So nagreklamo baga po tabi sumakwan. Pero dahil man ki naginibugiraray ta, dahil man niya pwedeng ipasari. Dahil pwedeng ipasar, mag-retake giraray. Yan po yan ang kalibrikan Bicol University. Do, siyempre, igwanin mga qualifying examinations dyan. Lalo na po tabi digdi sa paglaog mo sa bio, bako po simple ang paglaog dyan. Duman sa may mga board exam na kurso, kung igwanin bakante, pwede kang maglaog sa bio kung may bakante. Kaya lang, ma-exam ka tapos mapa-interview ka. Ang exam kayan kung alimbawa bilokota ka. Ang exam po tabi kayan, magabat ng exam kayan kung bilokota ka. Number 1, tabi, kuwan ka, ano ba yun? Pag-exam mo, ma-exam ka po kung ano ang target mong course. Halimbawa nga engineering, ang exam sa imo, engineering naman. Calculus. Ikon sa senior high school mo, buro doon sa teacher mo. Ano ang maadalan mo sa calculus? Calculus yan. Tapos, makapasar ka dyan, lulugong ka pa duman sa interview kan dean. Tapos pag ka na, sige, you can enroll. Pag sorry, hindi ka pumasa. Iyo po ang qualifying examinations dyan. Pero tapos na Actually kan December December ba yon? Nagluwas or January, February gayon. Nagluwas so examination pa kan Bicol University. Yo, nagluwas po tabi. Sabi nga ni po tabi digdi, kaipuhan ta na ang kinakaipuhan ta po tabi digdi lalo na sa mga maralaog sa Bicol University, dapat po ang kuanindo diyan ibugtak nindo sa indong utak po na talagang madugo yan. Even duman sa mga non-board courses, madugo po ang labanan sa Bicol University, ha? Kung abo nindo, kung gusto nindo po tabi na medyo maray-ray ang buhay nindo, sa private ka mo. Sa private, pag nag-75 ka, ayos na. Pag nag-75 ka, ayos na. 3.0, ayos na. Yo, sige, sabi yo, kanyan, engineering lang, ang medyo kanyan, dapat pag engineering ka, 3.1 nga ni, 3.2 pig papasar na dyan. Tapos pag 3.0 ka, lalo na sa mga subject na medyo, sa mga major subject, biyo na nangangaradyi ang mga estudyante. Biyo na nangangaradyi ang mga estudyante. Natangayataara mo yan. Igwa man ako dyan estudyante kayo ito Maray nga ni ta, kuha na ngon yan. O at least, nasa private, iba na yung kuhan, iba na yung line kan sa iyang gusto. Okay? Congratulations sa bio again. 53 out of 60. Pito lang so buminagsak. 53 out of 60. And sa CPA, yan ang ratio po. 88 something percent. Ba? Ayan. Sabi ko sa inyo po, bako digdi pinag-ururulan ta kon ano yan ha? Dito pinag-ururulan digdi ang top notch sir. Kung talagang matalion man talaga ang aki, talagang pwedeng mag-top notch sir yan. Jawa Diamond Toktual kan, talagang pwedeng mag-top notch sir yan. Bako yung pinag-urulayan ta digdi yung percentage po ka nakakapasar. Maging duman sa mga sa mga private school siguro,
mga private school, mag-set po kamo ng standard na pag-abot kan oras, ay paano nga yan, nabagsak yan sa biyo, kaya nga yaon digdi sa to. Yaon digdi ma-enroll. So ibang kurso, naghigpit naman. Kung bagsak talaga kamo, bagsak kamo sa biyo, buminagsak man kamo sa qualifying examination sa eskwelahan, di bagsak kamo, hanap kamo ibang course na sana. Lalo na sa may mga board courses. Lalo na po ang engineering, accountancy, tapos nursing. Yan po yan. Importante. Takay puhan ta po tabi ini. Ang Bicol University, 95% ang qualifying dyan 95% ka dapat pumasar ka 95%, pinakababa 93. Yan ang pinakahalangkaw dyan sa tao, bubuhay kitaw ang pinag-urulayan dyan kasi. Okay? Anyway, so dahil ko na yan pagparaalo yun, basta ang tugon ko sa Indo, lalo na sa mga ma-enroll, lalo na sa kolehiyo, ang inot na isipon nindo, ibahan nindo ang sa Indong mga aki, lalo na sa mga aralang kaon maghagad din bayad ng tuition fee. Iba nindo ang mga aki nindo, apoto nindo. Tako ka nag-enroll nin ko pagali biyo, nag-enroll sa private, an hapot ko tolo sa saro. Kumusta ang passing rate nindo for the past 5 years. Iyan ang dyan, dapat consistent pira ang percentage kan o ang passing rate nindo within 5 years. Ngaya kaya kami 43%, 45% national average yan. Average man niya kami, okay. Average. Pero, kung 45%, medyo magabat yan na makipagsapalaran. Dapat po, ang standard kaya, nakaset na dapat at least 60%. 60% sa private. Halimbawa, nursing ka mo, or accountancy ka mo, dapat po, at least 60% for the past 5 years. Tapos karaw-karaw po ang mag-tuition kay aki, no? Sayang. Kung dai ka yan, maghanap ka mo ng ibang school, maski sa dayot na eskwelahan, basta po alangkaw ang passing rate. Tapos sa mga eskwelahan man, bako lang sa nasigi man sanan ako, tabiling may kwarta ako, kamunin ako. Kasi, diyan nag-reflect po yan, pag nag-exam, diyan nag-reflect yung eskwelahan nindo. Dapat po, sa pag-ralaog pa sana, alimbawa may qualifying examination, kung anong kurso dyan, kung bagsak-bagsak, di ka mo mag-ako. Kung pasado. Tapos, ang hapot naman sa qualifying examination, dapat po tabi, medyo bako man so pang grade 1, so medyo mapagal-pagal man, no? Mapagal-pagal man. Tama-examan nga ni kita, tapos may qualifying examination para sa alaog din do sa eskwelahan, tapos so ihapot agar sa grade 1, dahil man mangyayari sa tuya kayan, paano nindo po ma-testing yung IQ kan aki, no? Yung IQ kan aki. So dahil kita makakakuha kayanin batanos, dapat maski sa private kita, kamo na nga dapat an sa private, kamo an dapat na mag-expect yung mga magulang nin marhay na kalidad kan edukasyon. Why? Kasi bako man hinabasad ang kwarta na pinagtutuition po tabi sa sendo. So pag nag-enroll sa sendo, inako nindo po tabi, so dapat na aturuan nindo yan ng kimatanos, tangani na makapasarian sa examination, tangani po tabi na maging marayang puturo kaan. Bako na dahil kamong pakiaram, no? Tabay mga eskwela na siring kayan, aralang kawon po mag-agad ng tuition, tapos burudo ng performance nindo. Sarahinan nindo yan na programa nindo yan, takahirakan mga aki dyan na biktima nindo. Iyo po, sarana nindo. Di ba ni so di ba ni so mga waraman board courses na kurso, arako o nindo yan, okay lang yan dyan sa waraman board courses po tabi na kurso, tabi actually dahil man dyan kaipuhan na basta makapasar ka, okay na. Tangkay po sa na po tabi pagtrabaho kayan, pagkatapos, pagka-graduate po, mako akan transcript of record, transcript of record po tabi, mako akan certificate po na kamo graduado sa siring kaining programa, iyan ang kaipuhan sa trabaho. Pero sa may mga board courses, dapat po na maging mahigpit kita. Bako lang sige sa natabiling may kwarta, ha?
Hindi ho dapat pira-piraan konsiderasyon ta po tabi pagabot sa edukasyon. An edukasyon po tabi at an edukasyon po tabi kan kaakian dapat po ini non-conditional. Unconditional po ini. Pagabot diyan sa kwan, may kwarta ka, fight. Enroll lang yata, may kwarta ka. Dahil po, siring po yan tabi. Siring po tabi kayan. Ngani na marhay po ang dalagang tadigdi. Okay? Day ka mo dyan po tabi, nagkaurori, nagkairibog sa mga eskwelahan na arog kan Yupi, arog kan Biyo. Day ka mo nagkairibog kaya na sasabihon na, ay, maurag nga so private school na siring kayo ni 50 sulagtik, ang nakapasar po tabi, 40. Okay na baga? 80%, at least 80%? Sobra? Okay na ba yan? Ay, nag-take niya out of 54, ang nakapasar ngaya is 47. Ang nakapasar ngaya is 40. Ngaya 68%. Maugma baga po sa faculty, tapos ipagkapag-orgulyo mo baga po tabi ang eskwelanin do because igo po tabi sindanin inaapo digding quality na programa. Pero kung dapat imantinir nindo is 40%, baynasan. Tapos ang tuition 100,000. Igwa nga ni digding eskwelahan, di ko nasasabihin po. Dakula o na eskwelahan Dakula o na eskwelahan. Yung nursing, pero yan, 40% gayon. Ang sabi kan PRC, 40% yung nakakapasar Ang tuition po tabi is 80,000. 80,000 yung per sem. Taan mga ugali kan mga eskwelahan na ini, pag sa mga nakapasar, pag naka-exam baga, naka-board exam, kukwaon so picture, ika-congratulate po, tapos ililista niya, ibubugtak niya sa mga nakapasar sa inda. 20 student prom o siring kayo, congratulations nga nakapasar sa nursing board, siring kaan, ibibugtak. Dapat po, ibugtak nindo 20 out of 50. Gusto sabihin, sa 50 nang take, 20 sa rason nakapasar. Bako nang ibubugtak nindo, ika-congratulate nindo so, kuan dyan ta. Iyan po, do in good faith ka mo, pero nagkikreate kita nagkikreate kita po tabi ninsala na representasyon. Ta kasi siyempre pag nailing, ay, dakulon pa lang yan nakapasar, 20 Ang nakapasar ngayon digdi sa eskwelahan na ini. Sa board. 20 ngayon. Mauragon ngayon. Mauragon. Kaya sumagura, ay duman niya kita, tamaurag niya duman sa kuan. Ito po na sa paagi sa nakanpugtak din doon in tarpaulin, pagkang-congratulate sa mga nakapasar, nag-create kita po tabi minislead din da po tabi iso tao. So mga magurang aduman kayo na magklase ta maurag nga dakulon nga nakapasar. Kaya bagang sabi ko sa indo, kung kamo po na mga magurang i-research nindo ang programa kan eskwelahan for the past 5 years. Ilingon po tabi nindo kon kuan. Sa bagay sabiyon ta na bako mga swerte sa kuan. Ang swerte po diyan pigahalat. Ang swerte pig hahanap yan. Do kon alimbawa bako man para sa imbungon yan sa masunod na kuan. Pero mas lamang na po tabi mas lamang na so maray talaga po so quality kan so quality po tabi kan itinao na edukasyon po tabi kan sarong school. Diba? Iyan ang pinaka-importante. Iyan po ang importante sa tuya. Tayo kung man bubutasan mo, bubutasan mo po tabi, pira, almost, sa kwan nga ni, yugon man kon 80,000 ang tuition fee, nursing, 8 semestre, 80,000, ikwan mo na sa 8, gura na yan, 800 plus, pera 600 plus. Tapos,
Dahil sa na makakapasar sa board. O dahil pa dyan ka sabay sa kwan. Taan nursing talagang kwan eh. Magabat eh. Ang kada sem, kunday ka nin 50,000, kunday ka nin 50,000 kada semestre, day ka na magpa-eskwela. 50,000 sa na tuition fee. Day dyan kasabay so, ano yan, so mga panggastos. Day dyan kasabay, tuition fee sa na, sa eskwelahan sa na yan. O, tapos, padumanon mo pa sa lapa pang kuan, dahil matalos na performance. O, saka, paano yan? Di ba? Diyan kasabay so pagkuan mo. Na-duty ka pa ngaya sa ma-duty ka pa ngaya sa Manila kay puan ki 80,000. Ayan ka di. Apuran naman sa tuition 80,000. Nagpa-eskwela ka sa private school nursing. Nagastos kang 500,000 para sa tuition fee na sa 4 na taon. Tapos, dahil sa na nakakuan, makulog sa bot yan. Because, maluyaman talaga pala sa eskwelahan. Sige, 25 minutos po, makalampas, alas 6 din pagkaaga. Urat yan, tukaron ta po ining, mara ini na garo, nakakailing ako nin maliwanag pa po tabi sa tinta kang kugita, ay kang kulambutan. Ano yan? Si Governor-elect Noel Rosal, asin po tabi si dating alkalde G. Rosal, binawasan po kan Court of Appeals so penalty. Binawasan na. Urat yan, pag-urulayan ta ini. Kaya ako pigilin ko, duro-diretso naman ini. Sabi ko baga sa indo, padiretso na nindo Day na kita wag para pasuray, padiretso ta na muna. Sa 2028, fight naman. Okay? Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at alikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulubang damit. Charm Fab
bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi. Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Babcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Alright, so sige. Balik na ako digdi sa programa po. Tabi. Guna kita nin pira na ini. 36 minutos makalampas an alas 6 pagkaaga. May importante kaya akong tukaron ko niyan. Iliguntan ko na ini ha. Ini po so report kan the Daily Tribune tabi. Ini babasihan ko yung report Ta actually dahil man akong data pa kapot. Ang Daily Tribune kwan po yan. Mapagkatiwalaan na source yan. Okay? Ki informasyon. Ngunyan po ngunyan tangani na day kita masala. Tabi. Tatawanan ta ininin dalan sa abot kan sa kuyang makakaya. Yo. Sa abot kan sa kuyang makakaya po. Kita na imang kita nagtataram na uragono na kita. Ang mataram na announcer na uragonon siya. Makauragan. Siyempre kita gabos na tao, kita gabos may kaluyahan kita, no? Igwa kita nin kaluyahan po. Babasahon ko ini po tabi. So kwan ini kan the Daily Tribune. Sa tribune.net, pero igwa nang nagluwas po na ruling Court of Appeals. Ya po. O niya. Basahon ko yung item ninda ha. Saka kita ma-comment digdi. Tangani na mataram kamukaan baka fake news. Tabata kay to ketong panahon. Tinira man ako biyo ako kay to pig kopyaso sa kuyang programa, pig record tapos ipinost pig para share. Ako kay to. Ngunyan ini po ali ini sa ang pigbabasa ko po. Ali ini sa news article kan the Daily Tribune. Online. The Court of Appeals has downgraded the administrative penalties imposed by the Office of the Ombudsman on former Albay Governor Noel Rosal and Legazpi City Mayor Carmen Geraldine Rosal, ruling that the evidence did not justify their dismissal or 1-year suspension from government office.
Klarohon ta, tabi, tiyan na, tapuson ta din. In the 15-page decision promulgated on May 30, 2025, kan pizza 30 pa sana? The CA's 15th Division reverse. Binaliktad kan Bicolon ko na gayon ini. English ini pero Bicolon ko na direct na ha. Sa 15 dahon na desisyon na pinagpromulgal po tabi kan Mayo 2025, 30, 2025. Ang Court of Appeals 15th Division binaliktad po ang ruling kan Office of the Ombudsman na nagsasabing ang Duwang Rosal guilty of multiple administrative offenses. Katakod po kang controversial na reassignments of provincial department heads in the appointment of an acting provincial engineer. Ang Court of Appeals aminado po na igwa talaga nin irregularidad na nangyari na ginibo po tabi ginibo po tabi kan opisyal ang magagom na Rosal igwa nin nangyaring kumbaga nagkasala yung magagom na kung saan pinagtawanan maximum penalties. Pero po, tabi, sabi kan Court of Appeals, dahil po ni supportive nin substantial na mga ebidensya. Ang kaso pong ini, hali ini sa reklamo na ipinag-file kan media practitioner na si Adrian Goldenboy Duterte na inakusaran po tabi ang magagom na Rosal tapos si Engineer Clemente Ibo, City Engineer ini kan Legazpi, kan inaapod na grave misconduct, operation and conduct prejudicial to the best interest of the service. Sayang sinabi po na ang series kan office orders issued by Noel Rosal in Med 2022 na nag-reassign sa senior official sa Albay Provincial Government as nagdesignar kay Ibo bilang acting provincial engineer and chairman kan Bids and Awards Committee o BAC. Pinag-aligaran po tabi na ini and nagbayular sa Civil Service and Procurement Law. Balikan ta po tabi ini, ang ombudsman nag-ruled po tabi kan 2023 na nagdi-dismiss po from public service sa mag-agaw asa kay Gov. Noel Rosal tabi dahil da po tabi sa grave misconduct mantang si nakatukaw pa kitong alkalde na si Carmen Geraldine Rosal, tinaawanan po tabi kan ombudsmanin sarong taon na ano ba yun? Sarong taon po tabing penalidad na alion sa pwesto because po tabi sa iyang partisipasyon sa nangyari po tabi na ano yan, na pagbabalyo kan empleyado. However, alagad naprobaran po kan Mex, madali sa nahata tapos ko ni Mex, madali sa na ha. Okay. Alat ko na. Ipadagos talugod dyan, madali sa nahata si Mex, kuwanto na na po tabi ang report. Pasensya na kamo ata may report na muna sa lawas. Kuwanta po si Mex dito na pagparapahalaton. Madali sa na ha. DWGO Live Report. Mex, good morning kami. Magandang umaga po, Kuya Alvin, at sa lahat po ng mga katabay sa programa ng Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isa pong 21 anyos na tulak ng
droga ang naaresto matapos ang sinagawang bypass operation na nagresulta sa pagkakakumpiska ng tinatayang 300 grams ng hinihinalang shabu sa sitio Baribag, Barangay Bibingkahan kahapon Hunyo 3 taong kasalukuyan bandang alas 11:20 ng umaga. Ang pinagsanib na operasyon ay sinagawa ng operatiba mula sa National Special Unit Enforcement Team, Luzon 2 at PDEA Sorsogon Provincial Office sa koordinasyon ng Sorsogon City Police Station, Provincial Police Drug Enforcement Unit, 1st Provincial Mobile Force Company at Team 2 ng PDEA Special Operation Unit 5. Ang suspect na nakilala sa alias sa Jeff ay residente ng barangay Hubuyuan, Aroroy, Masbate. Nasamsam sa operasyon ang 4 na plastic sachet na may buhol na naglalaman ng hinihinalang shabu na may kabuang bigat na humigot kumilang 300 grams at may tinatayang standard drug price na 2,040,000 pesos. Na-recover din ang isang tunay na 1,000 peso bill na nakapatong sa isang peking pera na ginamit bilang marked bypass money kasama ang iba pang gamit na hindi konektado sa droga. Ang suspect at lahat ng nakumpisang ebidensya ay dinala sa PDEA Sorsogon Provincial Office para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Pinuri ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director ng Police Regional Office 5 ang mga unit na nagsagawa ng operasyon at muli giniit ang kanilang dedikasyon na paigtingin ang kampanya kontra illegal droga sa rehiyon ng Bicol. Ang operasyon ito ay patunay ng ating walang tigil na pagsusumikap na sirain ang mga drug network at protektahan ang ating mga komunidad laban sa panganib illegal na droga ayon po kay Police Brigadier General Dizon. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Olaligas, PCD. Ako po si Police Staff Sergeant Merrick Culito P. Levindino Jr. Nag-uulat para sa Tingog Din Barangay. Salamat, Merch. DWGO Live Report. Ipanagusta po tabi niya, sabi kan Court of Appeals na ang reassignments da po iyo an improper bako tama para sa dismissal na kung sa na dismiss so dua pero po dainin substantial na evidence na si Noel Rosal na si Noel Rosal tapos si Carmen Geraldine Rosal nagkaigwa po nin korupsyon sa isyong ito, nagkaigwa nin malis o kaya po tabi nagkaigwa nin ano ba yan apo digdi yung pag-disregard sa law sit aside sa law sa batas instead sa mga kasong ini dahilan po tabi digdi Noel Rosal was instead found guilty of simple misconduct in conduct prejudicial to the best interest of the service. Ang saya po tabing penalidad maximum penalty of 1 year suspension. Diba? Kung magigiramdaman nindo po si Governor Noel Rosal, inali na bagay because kan sa paggastos. Pero iba man itong kaso binanog siya kan ombudsman tabi na perpetual disqualification from running in any public office. Perpetual disqualification. Because dapo sa serious misconduct. Pero sa decision kan Supreme Court ay kan CA5th Division. Imbes po, siya po pinagtawan sa lalim penalidad na simple misconduct, ang saya po tabi suspension sa na nin 1 year. So sayang agom na mayor kaito na si Mayor G. Rosal 9 months of suspension po. Because po tabi sa absence kan aggravating circumstances. Ano po if Rosal are no longer in public office, their suspension penalties will be converted into fines equivalent to their salaries for the same period. Payable to office of the ombudsman.
Kung wala na dapo tabi sa serbisyo, tabi, si Rosal, kuan siya, i-convert so sa iyang penalty, suspension, into a fines, mabayad. Equivalent po tabi kan salary sa same period. Gustong sabihin, kung 1 year so salary ni Gov. Noel, ibabayad mo ito duman sa Office of the Ombudsman. Si G. Rosal, 9 months suspension, ibabayad mo man sa Office of the Ombudsman. All administrative charges against Clemente Ibo were previously dismissed for lack of merit. The CA also addressed the Rosal argument that the temporary restraining order issued by the Supreme Court in separate disqualification case prevented it from acting on the administrative complaint. The appellate court rejected the claim, clarifying that the TRO only restrained the Commission on Elections from implementing its disqualification order and did not apply to administrative case at hand. So, bala naman so Supreme Court magdesisyon kaan. Pero inibaga po, actually, kasarabay inidigdi sa disqualification kan Comelec na abo ko ta na pagkandidatahon. Ngunyan, parang mot in academic naman sa na yan. Pero sabi ko sa indo po, bako man ako abogado, so mga maurag dyan sa batas, minsan so mga makauragon, bala na ka mo magpaliwanag kaan. Tako sabi ko baga sa indo, so kaya ko lang. Although, aramtaman kung paano, ini papaliwanag, kaya lang abo ko nang magpaliwanag regarding digdita. Technical baga ini, CE decision ini, dapat abogado. Ngunyan, bako pa man tapos ang laban na ini, pwede pa ining i-apilar naman sa Supreme Court. Igwa ba kitang Supreme Court? Igwa kitang Supreme Court po tabi na pwedeng mag-apil ka naman. Bahala na ka mo dyan. Nasa sendo na yan, bako na yan sa mo. Okay? So, gustong sabihin, inali bagay ni si Gov. Noel na naserbihan na po tabi niya gabos na penalties. Si Mayor G, naserbihan na po tabi niya gabos na penalties. Inali bagay siya po tabi sa pwesto, di ba? Kaya dahil naman kita magiginibo dyan, iyon na po yan. Tapos na. So, therefore, maapot naman kamungon yan kung makakatukaw ba si Governor Noel Rosal, dahil man po nin legal impediment na nag-uulang kay Governor Noel Rosal, Governor-elect, na dahil makatukaw. Igwa baganin, TRO ang Supreme Court, kuanakan Ombudsman, ay kan Commission on Elections, dahil naman, so iyan po tabi, makakatukaw na po si Governor Noel Rosal. Okay? So, sabi ko sa indo po, ang sakuyang pangapodan ko niyan, ang sakuyang pangapodan ko niyan is move on. Dahil na kita magparairiwal, tabi, tatapos na po ang eleksyon, ining legal na ining issue, tapos na, dahil na kita magpapasuruhay, bako po marhay na, sige ang pasuruhay tadigdi just because of power. Bako marhay. Negative po iyan, kung si Sayman ang nagpupursukan, nagdi-negative yan sa indo. Okay? So, pabayaan to yan. Kung gusto ta po tabing bumawi, sa 2028 na lang. Okay? 2028 na lang kita magbarawian. Iyo po. Ngani na day kita nin, magparairiwal pa kita kaan. Tapos na eh. Sabi ko rin baga sa indo, pakwanon ta na daw. Turukawon ta na po sa mga dapat na tumukaw. Okay? Iyo po yan. Duman man sa mga taga-media palan na nagkakuang kamukan asin nga ang loyalty mo, nako boboy mga nini, ang nagko-question pa sa imo mga taga-online, sus Mario si po, mga nonoy mga nini, magbasa po tabi kan broadcast code. May mga lisensya kita baga. Kung sisay po ang nakatukaw, resource person iyan. Halimbawa ngayon nakatukaw sa Legazpi si Mayor, incoming Mayor, Hisham Ismail. Pagkay po ang report na para sa Legazpi City, aapoton mo si incoming Mayor Hisham Ismail. Kung ganyan si Attorney Pido Garbin, iyan Mayor. Kung si Governor Noel Rosal na makatukaw, i-interviewin mo po tabi si Governor Noel Rosal. Dahil man kiba, ta siya ang nakatukaw.
Iyo po yan. Iyo po yan ang dapat trabaho kan media. Dahil po tabi kita magi na kuang kita, mga taga-taram kita, mga taga-spokesperson kita, kan mga politisyan, nako. Masupog sa to. Diba? Anyway, police o PLDT, Global Corporation at PRAL magtatulungan sa MQuest Venture na magtatanghal sa HK PES 2025 sa pagdiriwang ng ika-127 na araw ng kalayaan ng Pilipinas. Si kabahaging Nestor Kagitla may report. DWGO Live Report. Kabahaging Nestor Kamin. Ang PLDT Global Corporation at Philippine Airlines sa pakikipagtulungan ng MQuest Venture ay nagsanib para sa upang buong pagmamalaki na itanghal ang SK PES 2025 sa pagdiriwang na ika-127 araw ng kalayaan ng Pilipinas. Ang 3 araw na cultural at entertainment showcase na ito ay nagbibigay parangal sa hindi natitinag na diwa ng mga overseas Filipino workers sa Hong Kong. Gaganapin mula June 13 hanggang June 15, 2025 sa iba't ibang lokasyon sa Hong Kong. Ang kaganapan ay pagsasamahin ang pinakamahusay na talento, kultura at komunidad ng mga Pilipino na ang Philippine Airlines ay bilang opisyal na airline carrier. Bilang bahagi ng kanilang pangako sa Pilipino diaspora, lilipad ang PAL sa kay mga pinakamagandang bituin sa Pilipinas upang samahan ang mga kababayan sa makasaysayang pagdiriwang ito. Sisimulan ang Makabayang Film Fest 2025 sa June 13 at 14 na nagtatampok ng 3 critical na kinikilalang pelikulang Pilipino, Song of the Fireflies, Comborsa at The Kingdom. Ang film festival ay gaganapin sa Emperor Cinemas Square Mall sa Tisim sa Tisui. Ang selebrasyon ay magtatapos sa Saludo Concert 2025 sa June 15, isang free-for-all variety show na nagbibigay pugay sa katatagan, pagsusimikap at kontribusyon ng mga OFWs. Ang napakahalagang kaganapang ito ay ipinakita ng tindahan ni Bossing, ang one-stop digital marketplace para sa mga OFWs na pinapagana ng PLDT Global na co-produce ng MQuest Venture at co-presented ng Philippine Airlines Smart Communication Incorporated at First Pacific Company Limited. Sa world-class na entertainment cultural na pagmamalaki at tunay na Pilipinong warmth ang 127 Philippine Independence Day SK PES 2025, isang selebrasyon na antig sa puso ng mga kababayan sa Hong Kong. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat sa kabahaging Nestor sa report. Hali dyan sa luwas. Sige, i-back to back na kayo din. Si Mar Rodriguez, nasa linya man. Senate President Chis Escudero, natatakot kay kay Vice President Sara Duterte. Hapot po kan sarong kongresista. DWGO Live Report. Kamin. Natatakot ba siya kay Sara Duterte? Ito ang ipinukol na katanungan ni Akbayan Party List Representative Percival Percy Sendanya para kay Senate President Francis Chis Escudero. Bunsod ng patuloy na pagkakantala sa pagkunbi ng mataas na kapulungan bilang impeachment court. Dahil dito nagbabala ang kongresista na ang ipinapakitang kawalang aksyon at interes ng Senado dahil sa pagkakaantala ng impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte ay isang indikasyon ng malinaw na pagtataksil sa mandato ng konstitusyon. Pagbibigay diin pa ni Sendanya na ang pagpapakita ng kawalang interes ni Senate President Escudero para sa deliberasyon ng impeachment process ay nagpapakita lamang na mistulang nais nitong pagtakpan si VP Sara
sa mga dapat itong papanagutan sa batas. Bukod dito, kinantyawan pa ni Sendanya si Escudero na ang gagawing deliberasyon para sa impeachment ng pangalawang Pangulo ay hindi umano Paris Fashion Week, kung saan ay maaaring maging kampante sapagkat ito ay isang constitutional duty. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat, Ma Rodriguez, sa report. Sa pagkikini, maparam naman ako sa programa. Adi, DWRL, Bareta, alas 7 na, masunod.